Papatayin ng mga Argente yung pamilya ko kapag hindi ko inatras yung testimonya ko. Pero hindi ko naman binisto yung pagkatao mo, Miss Ivy, eh. Tuwarin niyo ako. Anong ginagawa mo sa opisina ko? I want you to keep an eye on Amigan. Kamya-kamya, mani! Kahit ipapatay mo ako ngayon, hinding-hindi ka pa rin mamahalin ang asawa mo! Oh, well, you want more! Dismiss nga lang ng kaso nyo eh. Ano bang gusto mo? Mag-reunion kayo ulit sa korte? And what the hell are you doing here? Nakita kasi kita. Pumasok ako dahil gusto kong mag-hi. And Emilia, nakakagulat na ganito yung dadatnan ko. Ano yung tingin na yan? Pinagdududahan mo ko. Wala naman ako magpakialam dito sa babaeng to eh. Sa'yo, di ba kaibigan kita? Kaya, Emilia, concern lang ako sa'yo. Oops! I'm sorry again. Nay, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na kaya ko ang sarili ko? Nay, maalis mo ba sa akin mag-alala? Na matakot na baka mawala ka ulit. Nay, bata lang ako nung una ka nilang ninakaw sa akin. Wala akong magawa noon, pero ngayon meron na akong magagawa. Kaya hindi ko mapipigilan yung sarili ko na ipagtanggol ka kung sa harap-harapan ko mismo, sinasaktan ka nila. Pero hindi ako makakapayag na kapahamakan mo ang kabayaran para lang ipagtanggol mo ako. Nay, Lily anak, nauunawaan ko na delikado ang lagay ko. At hindi ka solo sa pangamba na baka magkahiwalay na naman tayo dahil sa mga Argente. Alam ko ang peligrong sinusuong mo para lang makamit natin ang hustisya. Pero Ivy, anak, huwag mo silang bigyan ng pagkakataon para pagdudahan ka nila. What happened? Tita, nasan si Raul? Nasa kwarto niya. Can you please tell me what happened? Sinugod ko yung kamya niya, tita. Ano? Yes, tita. Sinugod ko ang babaeng yon. And I told her na ayoko nilalandi ang asawa ko. Kaso may nakialam. Guess who? Si Ivy. Out of nowhere, andun siya bigla at hinila ako, tita. Bakit niya gagawin yun? Exactly, tita, di ba? Hindi ko rin alam bakit ginawa ni Ivy yun. And suspecha ko, ginawa niya yun to protect Kamiya. Alam mo, nangangamoy ako na may nagtatraydor sa bakuran natin eh. Are you telling me na magkakampi si Ivy at Kamiya? Walang imposible, tita. Kaya kailangan ko malaman kung anong koneksyon nila. Kamusta ang nanay mo? Maayos na, Honay. Pero hindi lang dapat maulit yun. Ikaw, kamusta ka? Ang
Sige, maayos din ho. Ang kailangan kong gawin, kailangan kong mag-ingat. Dahil pagdating sa nanay ko, nagiging padalos-dalos ako. Sige, kuha kita lang makakain, ha? Ivy, pasensya ka na, hindi ko nabantayan si Emilia. Japo, hindi mo kasalanan yun. Ivy, hindi mo naiintindihan. Kasalanan ko yun. Hindi mo alam kung gaano ako nag-alala sa'yo. Sigurado ngayon, pinagdududahan ka na ni Emilia. Kailangan kong gumawa ng paraan. Basta siguraduhin mong hindi mo mapapahamak ang sarili mo, Jeboy. Dahil ang dami mo nang ginagawa para sa akin. Higit pa sa kung anong kailangan mong gawin. Kulang pa yun. Jeboy, parang magiging kulang yun. Araw-araw, parang binubuwis mo yung buhay mo para lang sa akin. Para lang matulungan mo ko sa lahat ng plano ko. Ivy, hindi mo naiintindihan. Kulang pa yun dahil mahal kita. Bilang kaibigan, Ivy. Simula pa nung mga bata tayo, ikaw lang ang meron ako. Ikaw ang pamilya ko, ikaw ang kaibigan ko. Alala mo na sinigip mo ako. Binigyan mo ng direksyon ng buhay. Wala akong hindi gagawin para sa'yo, Ivy. Jeboy, salamat. Sa lahat. Ingatan mo sarili mo. Papa, tama ang hinala mo dyan sa Ivy na yan. Pinaglalaruan lang tayo niyan. At hindi ko alam kung si Diego matagal niya na hinikayat yan or magkasabot sila. But my point is, Papa, hindi sila dapat pagkatiwalaan. Emilia, wala nang mapagkakatiwalaan sa mga panahong ito. Kahit pa sabihin mong matalik mo kaibigan, tauhan. Kung minsan nga eh, kahit pa kapamilya mo. Kanya na yata talaga ang mundong ginagalawan natin ngayon. Kakampi mo ngayon? Kalaban mo bukas. Mabuti na lang at malakas ang radar ko sa mga traitor. Dahil malayo pa lang ay naamoy ko na ang mga malalansang taong ganyan. Kaya't walang lulusot sa akin. Excuse me. You have to see this. Tingnan niyo kung sino'ng bida. Oh. I knew it. Oh my God, Madrigal? Good work, Arnaldo.
Finally caught the rat. Yung iba ho natin testigo. Napatay na sila. Ma'am Ivy, may papakiusap lang sana ako sa'yo eh. Ilayo mo yung pamilya ko para hindi na sila madamay. Mr. Vidal, inutusan ka ba ng dating gobernador na gahasain at patayin si Camia Cruz? No, Your Honor. Papatay ng mga Argente yung pamilya ko kapag hindi ko inatras yung testimonya ko. Dahil sa kakulangan ng testigo, ikaw, Emilia Argente Torillo at Raul Torillo ay napawalang sala sa krimeng pakikipagsabwatan sa panggagahasa hanggang pagpatay at kay Camia Cruz. Nadagdagan na naman ang mga dugo sa mga kamay ng mga Argente. Hindi ko maalis maisip na kundi dahil sa atin, hindi mangyayari ang lahat ng ito. Nay, huwag niyo ho iisipin yan. Wala ho tayong kasalanan. Hindi ho nakapataw sa atin ang mga kasalanan ginagawa ng mga Argente. Kung magpapasindak ho tayo sa kanila, wala na hong maglalakas loob na kumalaban sa kanila. Kaya sige lang, kung tingin nila na nanalo na sila, pwes akala lang nila yun. Dahil hindi ako susuko. Hindi tayo susuko. Sabihin, nakalabas ng bansa si Tonyo na hindi natin nalalaman? Malamang may tumutulong sa kanila kaya sila nakalusot. Sino naman kayong tumutulong doon? Eh, wala naman resources yung kami na yan. Isa sa paniginilaan ko eh si Senator Magno, but we're not sure yet. Eh, paano naman tayo makakasiguro na hindi nilalangtad yung Tonyong yan? Pagkatapos ko pagbantaan si Tonyo at ang buong pamilya niya, sigurado ako takot na yan. Na isang pagkakamali pa niya, itutumba ko na sila. Tulad ng pagpatay ko sa lahat ng tumistigo laban sa atin. Ako naman, papatahimikin ko na yung kamya na yan para solve na itong problema natin. Slow down, Emilia. She's too high a risk to take on right now. Sige. Senator Magno? Senator, it's so nice to see you here. Hi, Miss Aguas. Hello. Have you met my wife? Cecil, this is Ivy Aguas. Hi, Cecil. Nice to meet you. Senator, sorry, nisorbo ka ata yung date nyo. Okay. I hope we can arrange a meeting soon. Meeting? Para saan? Aren't you supporting the Argentes para sa darating na kampanya? Senator, sa dami kasi ng controversies ng mga Argente ngayon, hindi ko alam kung tama ba na sila ang sinusuportahan ko. Ang gusto ko kasing suportahan ay yung may prinsipyo, may paninindigan, at may puso sa mga taong bayan. I hope I'm talking to the right person now. Okay, I'll tell my secretary to call you. Thank you, Senator. Thank you. Enjoy your date. Nice meeting you, Cecil. Senator, thank you. You're welcome. Hey, Torillo!
record? Sino ang kausap mo? Ano yan? Japoy. Japoy? Ayos. Very well played, Madrigal. Siguro naman hindi na kita kailangan takutin. Alam mo ang ginagawa ko sa mga kumakalaban sa amin. Kaya, luha mo yan. Sige na. Luha mo na yan. Luha mo. Luha mo na! Luha mo na! It's all yours. Halugugin niyo ang buong kwarto. Gusto kong malaman kung kanino nagtatrabaho ang kumagnito. Mag-axel, may nang panahon na dyan. Wala kayong makukuha sa akin. Wala pala, ha? Ay, ano ang connection mo kay Magno sa bahay ng amo mo? Ay! Tigasin yun lang, hindi basa-basa kakanta yan. Arnaldo, marami na ako nakakita ng tigasin sa buhay ko. Nalati ko kung saan ang tapang ito. Dalhin niya sa Bartolina. Sige! Hindi ako okay. Dahil si Jepoy hanggang ngayon hindi pa sumasagot. Kagabi nag-miss call siya. Tapos nung tinatawagan ko, hindi siya sumasagot. Kaya nag-aalala ako, Diego. Dahil si Jepoy lagi yung nag-a-update sa akin kung ano nangyayari sa kanya sa mga urgente. Pakikibalita ako kay Dad. No! No. Huwag na huwag mong gagawin yan. Di ba nga wala akong tiwala sa tatay mo? Baka pa nga tatay mo magpahamak kay Jepoy. Siguro pupunta nila ako sa bahay ng mga Argente. Hindi, sandali. Ivy, pinaghihinala ka na ng mga Argente. Paano kung isa to sa mga patibong nila? Wala akong pakialam. Kailangan ko iligtas si Jepoy. Ganun ba talaga ka-importante si Jepoy sa'yo? Oo. Oo, Diego. Importante sa akin si Jepoy. Ang dami niyang ginawa para sa akin, ang dami niyang sinakripisyo para sa lahat ng plano ko. Kaya kinakailangan gawan ko ng paraan para iligtas ko si Jepoy. Huwag kang mag-alala. Tatawagan na lang kita. Oh.
magbibihis lang ako. Oo, dahan-dahan. Yung sugat mo malalim. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Oh, okay na ako. Alam mo, magpahinga ka muna. Hindi, Diego, okay na ako. Salamat. Baby, kailangan mo magpahinga. Kailangan kong kumilos. Habang nandito tayo, alam naman natin na kumikilos ang mga Argente. Hindi natin alam kung sino yung pinapahirapan nila at sino yung susunod nilang papatayin. Kaya kailangan kong kumilos. Emilia. Oh, what brings you here? Hindi ka na ba nagtatampo? Nisip ko kasi baka nagtampo ka dahil sa ginawa ko. So, nagdala ako ng flowers. Peace offering. Thank you. Wala na yun. Kalimutan mo na yun. Wait, can I offer you anything? Juice, coffee, tea, or wine? Water na lang. Alright, I'll just bring this to the kitchen, ha? Lagay ko sa vase para huwag malanta. Hold sige, on. Dito lang ako. Yeah, samahan mo ako. Itapo mo na yan. Alam mo, Madrigal, masama ang loob ko dahil napaglalangan ako. Pero ang higit na kinasasama ng loob ko ay ang napaglalangan ako ng isang bodyguard lang! Ha? Hayop ka? Pinagkatiwalaan kita? Tapos babastusin mo lang ako! Ha? Uy, huwag kang matutulog. Huwag kang matutulog! Hindi ba ako tapos sa'yo? Nagsisimula pa lang ako. Magtatanda ka, Matika. Magtatanda ka. At hindi ka nauulit. Masakit ba? Ha? Sige, suka mo! Subukan ka ng... Ayop! Congressman, phone call. Si Mami Emilia po. Hello. Hello, Papa. Andito si Ivy. Pwede ko ba siyang papuntahin dyan? Bakit? Anong balak mo? Sabi kay Emilia, pag bumalik siya, nasa restroom lang ako. Yes, ma'am.
Champion, asan si Ivy? Ma'am, nag-CR po. Ivy! Is everything okay? Fabian, kunin mo nga yung mga susi. Fabian! Ano ba ang tagal-tagal ng susi? Ano ba naman itong susi mo? Walang label? Pwes, isa-isain mo. Dali! Ba naman kasi yan? Walang label? Niyo. Ay, nako. Dali, ano ba? Akin na nga. Akin na, akin na. Mais ka nga. Ivy! Ano ba? Emilia. Kanina pa kita kinakatok. Ba't hindi ka sumasagot? Ah, sorry. Hindi kasi kita marinig. Kasi, you know... You look tense. Why are you sweating? Well, alam mo na, summer. Wala naman kasing aircon yung CR nyo. Alagyan mo kaya. Well, okay. Anyways, may lakad ka ba? Wala naman. Why? Good. Sumama ka sa akin. Saan tayo pupunta? Surprise. We'll see. Let's go. Emilia, ano tong lugar na to? This is Papa's happy place. Happy place ng Papa mo? At bakit naman tayo nandito? You'll see. I must admit, Madrigal, matibay ka rin. Papa! Yes? I have someone with me. Surprise! Whoa! Ms. Aguas. Gusto ko lang nakita mo kung ano ang ginagawa namin sa mga taong nagtatraktor sa mga artyente! Arnaldo, bantayan mong mabuti si Ivy Agus. Bantayan mo siya na parabang siya ang pinakamatindi natin yung karahan. Mayor, Ivy! Ivy! Ano gawin niyo yung buong bahay? Are you looking for me, Mr. Mayor? Yeah! Kailangan mong makatakas dito, Jeboy. Kailangan ka ni Ivy. Sir, yung mga bodyguard, anong ngayon? Dutuwag ka ba? Revenge is about to get wilder.
Sobrang mo kong iniinsulto, Congressman. Patayin mo si Madrigal sa harapan namin para patunayan mong iisa ang dugo natin. Patayin mo si Madrigal sa harapan namin! Wild flower.